So yan mga bay, ngayon ma-explain ko dito yung bagong rear shock na kabit natin na nabili natin sa halagang 600 plus na rear shock na pang XRM 125 daw to. So ito, dito pa lang na-feel ko na medyo hindi siya masakit sa likod, pero parang malakas siya tumalbog mga bay. Pansin nyo sa motor ko, parang grabe, parang palagi nagtalon-talon. Pwede na! Pwede na! Yung harapan natin. Kaya may maipa-feel kung ano ba talaga ang experience ko sa shock nito. So pagkatapos nito na video, in-check ko muna yung aking rear shock na binili. Pagkatapos pagharapin kita sa rough road, dito na natin ma-experience. Yeah. So yan mga bay, ito na po yung rear shock na binili natin, and pang XRM yan. So ito po yung sinasabi ko sa inyo na mura lang. So yung price nito is 629. So ito po yun mga bay. So yan, maganda naman siya tignan, pero pag gamitin mo, yan. So na-experience na natin sa rides. So pangit siya, nasobrahan siya sa lakas ng kanyang pag-bounce. Kaya ayan, tinanggal ko siya at hindi ko na siya ginagamit. So binalik na natin sa stock yung motor natin. Yan, buti pa yung stock, maganda pa kumuha ng batch kaysa bago natin nabili. Mumurahin lang kasi ito mga bay, kaya dalawang bisis na tayo na scam sa pagbili ng rear shock. So wala tayong magawa. So sa sunod nating bibilhin is yung mamahalin na talaga mga bay, para mas goods na yung play. So ito mga bay, parang wala, dito lang yan sa atin, at diyan natin to gagamitin at gagalawin. So collection na lang natin to na rear shock mga bay. So yan, so ito po yung video na experience ko. Papasok na tayo sa aming bukid. Nge, grabe, ang sabog-sabog. My God, mas maganda pa yung yan talaga. Yan, put dito na daan, dito natin nalalaman yung shock natin na bago. Putok-putok pa rin, masakit siya pag ikaw lang mag-isa. Kumpara natin yan ngayon mga bay. Yan po, tignan ninyo. Masakit siya pag ako lang mag-isa. Ikukumpara natin mamaya mga bay, pag uwi natin, kung dito sa dadaanan natin is hindi ba siya masakit sa likod at hindi puputok-putok yung shock. Naman natin to, medyo malayo na tayo. So yan, kasabay na po sa review sa ating shock na bago. Tignan ninyo. Oo, di ba? Grabe, ang lakas tumutok. Dandahan naman yung takbo natin. Hindi talaga siya parehas sa stock natin na shock. Ba talaga pag mumurahin lang na shock na bibilhin natin. Dito pa sa daan namin na parang bukirin yung daan, maraming butas-butas. Oo, di ba? So malaman natin na mamaya pag may angkas na tayo, kasi may angkas tayo pag uwi. Ay, masakit sa likod. Yan talaga ang kaibahan sa mga class A lang na shock. Yung isa kasi natin na shock na yung matigas, di ba? Na-remember niyo yan, binigay ko sa kapatid ko. Yung kapatid ko naman ang nahirapan, kinabit niya sa badyan yan ng motor.
Siya yung nahirapan na ngayon kasi matigas daw, pero okay naman daw kasi palagi naman siyang aangkas ng mabigat. Okay lang daw. Ay nako. Yan ang mahirap. Ito yung daan sa amin mga papunta. Diba? Ang ganda. Parang spalto. Ang ganda-ganda. La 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 la. Oh, diba? Diba? Yeah. Laka dia. Laka dia. Parang pang motor cross yung motor natin. Kasi tatayo tayo. Oh, tignan niyo. Diba? Tumatayo tayo. Dito, chill-chill lang daw. Ba talaga to? Mas maganda talaga ang play. Oh my god. Oh my god. Oh. Ay nako, narinig yung mga putok-putok. Grabe to. Diba? Ang tigas. Grabe ang sakit sa likod. Hindi pala. Iba pala to. Pero hindi pa natin nako-compare kung may angkas. Napapansin ko kasi sa kanya medyo sobrahan siya ng lambot. Kaya putik. Mamaya. Kunti lang yung takbo natin, diba? Hindi talaga siya gaya sa stock natin. Grabe, dami na tayong reklamo nito. Ay nako, kasi mumurahin lang kasi yung 629 natin, ito ang kanyang play. Play, ito talaga ang play. Ayan. Iba talaga. Agay. My God. Diba? Ayan mga bay, continue sa ating vlog. So nandito na tayo sa rough road. May angkas na tayo. So angkas ko na yung kapatid natin. So diba, yung vlog natin is about sa ating shock na order na bagong kabit natin sa ating Raider G. So ngayon ito, rough road na. Kanina pag uwi natin, pagpatungo natin doon, ako lang mag-isa, grabe. Lumalagotok yung shock natin. Hindi ko alam kung dahil ba ito'y malambot siya, nasobrahan sa kalambot, kaya medyo masakit yung likod sa likuran natin. Ngayon may angkas na tayo. Napansin ko goods na ang kanyang play, so mas labis siya siguro pag may angkas. Hindi na siya kagaya kanina. Dito kanina pagdaan natin, grabe dito. Di ba? Parang goods na siya. Ayos. Huwag ka nabilin, Jay. Ako, huwag mo kayo nabilin dito, no? Huwag nabilin ako ba? So, kanina masakit-sakit talaga dito mga bay. So, iba talaga pag aftermarket lang na shock. So maganda lang sa sakyan pag may angkas. Pero
mas okay to kaysa una kong nabili. Yung una kong nabili, kahit may angkas yun mga bay, grabe, ang sakit talaga sa likod yun. Magre-reklamo yung angkas ko. Malaman din natin to sa mga kurbada. Dahil itong shock na to, ako lang mag-isa kanina, pangit i-kurbada. Yung mga banking-banking, mahirap siya banking kasi yung likuran parang mag-skid. Yun ang mapansin ko. So masubukan natin to mamaya doon sa banking-banking. So dito wala na akong masasabi, hindi na siya masakit sa likod. Promise, wala talaga. Maganda na yung play niya. Di ba? Goods. So dito, yan, dito tayo dumadaan kanina. Wala na talaga yung likod. Diba? Yung harapan ko na lang ang umaalog dahil itong harapan natin hindi pa napalitan ng ball rest. Dito kanina. Diba? Di siya sakit sa likod, eh? Dili sakit sa likod? Dili? So, hindi daw masakit sa likod. So, confirm sa ating angkas. Hindi daw masakit sa likod. So, good siya pag may angkas. Yung aftermarket na shock. Dito kanina nga, hindi nga ako makalagpas ng 20 na takbo. Grabe dito. Grabe ang sakit sa likod. Ayun 20 na yung takbo natin, di ba? Okay lang siya. So, doon na lang sa banking natin to i-update kung maganda ba siya sa banking. Ayan, doon na tayo magkita-kita. Ayan, dito na tayo sa banking. Tignan natin kung pangit ba siya sa banking. Okay naman. Dito. Okay naman. So good sa sabat sa banking mga bay. Hindi na siya magwiggle-wiggle. Yung ma-feel mo na nagwiggle-wiggle. Pangit lang siya pag tayo lang mag-isa. Ganyan talaga pag mga aftermarket. So yan lang po ang ating masishare sa ating bagong rear shock na kabit mga bay. So alam nyo na. So actual kong nasubukan, may angkas, goods. Pag walang angkas, hindi goods. So yan po ang dalawang napapansin ko sa aking motor. So yan, dito ko na pasamantalang tatapusin ang ating vlog mga bay. So next vlog na tayo magsama-sama. Bye bye. Peace out.